part na natin to. Tapos na to eh. Hindi natin natapos kahapon. Siswal, harness ulit.
doon. Kasi may wire doon, no? Delikado yun, no? Kaya nilipat ko na lang dito. Kasi kailangan isagad to pag ipapark.
ating trabaho. O, pinark natin yan, o. O, tara, balik na tayo sa shop. O, yun lang sa video na to, no, mga kabakalan. So, ang importante pag nagre-repair ng ganyang boomlift, yung pang-clip sa battery. Yun yung nagpipigil ng kuryente para pumasok sa computer ng boomlift. Kaya importante yun pagka bago mag-welding, kakabit yun sa battery. Kasi masisira ang computer nun pagka hindi kinabitan nun Ito yung parking ng mga mga boomlift, manlift. So hanggang sa muli mga kabakal. Yun muna sa video na to. Bye bye.